Hi, kumusta po kayo? Pastor Danco uli. Mabati sa iyo ng isang mabuting araw at magandang kalagayan. I hope na pinagpapala ka ng ating Panginoon si Kristo at ikaw ay iningatan kasama ng iyong buong pamilya at mga mahal sa buhay. Bago po tayo magpapatuloy sa ating pag-aral sa Original Teachings of God for the Sure Salvation of Man, inalangin muna tayo. Aming Diyos, amang mapagpala sa lahat, sumasalangit ka, salamat po sa pagkakataong binibigyan mo sa amin upang kami makapagpapatuloy sa pag-aral ng iyong salita. Pagpalain mo ang kasama kong nag-aaral ngayon, Panginoon. Gawan mo sa amin ang makalangit na karunungan. Buksan ang aming puso at isipan, O Diyos, upang amin pong maunawa ng iyong salita. Alang-alang sa aming Panginoon Kristo, kami po ay lumalapit sa iyo at humihiling ng iyo pong biyaya at habag, Panginoon. In Jesus' mighty name, Amen. Okay, dumiretso na tayo doon sa ating pag-aral about the lesson 1C nitong Original Teachings of God for the Sure Salvation of Man. It's what is the evidence that Jesus Christ is God manifest in the flesh? Ano daw ang ebidensya o patunay na si Jesucristo nga ang Diyos na nahayag sa laman? Sa Colosas 2:9, sinasabi diyan, na for in Him dwells all the fullness of the Godhead bodily. Sa Kanya daw nananahan ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos kay Jesus Christ, no? At sa 1 Timothy 3:16 naman, sinasabi diyan, and without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preach unto the Gentiles, believe on in the world, receive up into glory. Ang pagtatalo daw ay malaki. Hinggil o tungkol sa misteryo ng pagka-Diyos. Sapagkat ang Diyos daw ay nahayag sa laman, pinapaging banal sa Espiritu, nakita ng mga anghel, pinangaral daw sa mga Gentiles o sa mga tao, at siya ay pininiwalaan sa mundo dito sa daigdig at siya ay tinanggap sa kalulatian. Wala namang ibang mayroon yan kundi si Jesus Christ, di ba? Okay, you may download this tool for free. Ito yung madadownload ninyo. I-click nyo lang yung Apostolic Prayer Partners, yung kulay blue dito sa picture na yan, and then i-download po ninyo para nyo po mababasa ng malinaw. May dalawang pictures po yan, pero tingnan nyo kung alin ang magugustuhan ninyo. I-download na lang po ninyo pareho. Okay? Okay, salamat po. Now, ating paghambingin yung God or Father at saka Lord Jesus Christ. Sinasabi sa Old Testament, ang God is the Redeemer and Savior. Sa New Testament naman, si Jesus Christ ang Savior, di ba? Ayon sa Isaiah 49:26 at ayon naman sa Philippians 3:20. Sa Zechariah 14:4-5 naman, He will come again with His saints. Andalang sa Thessalonians 3:11-13 naman, He will come again with His saints. Sa first and last naman siya, He is the first and last naman sa Isaiah 40:12. Sa Revelation 1:17-18, Jesus Christ is the first and last naman. There is no other God beside Him sa Isaiah 44:8. Sa Titus 2:13 at sa Acts 4:12 naman, si Jesus Christ naman ang great God and Savior. Sabi diyan sa Titus 2:13 na ating antayin niya ang mapalad nating pag-asa, ang babalik o pagpapakita ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Sa Acts 4:12 naman, wala daw ibang pangalan na doon tayo sukat mga ligtas. Atin pong bigyan ng pansin ito. Let's notice sa John 2:19-21, sinabi ni Jesus Christ na in 3 days, siya daw ay itatayo niya muli ang templo. Gibayin ninyo ang templo at sa loob ng 3 araw, sa 4th araw, itatayo daw niya uli. Hindi nila naintindihan na si Jesus Christ was speaking about the temple of his body. But in Acts 2:30-32, ang Biblia nagsasabi na ang bumuhay magulit kay Jesus buhat sa mga patay ay ang Diyos mismo. Diba? So, sa dalawang passages nito, lilipat ang iyong pag-iisip kung sino talaga ang bumuhay kay Jesus Christ. Sabi niya, siya ang magtatayo muli ng templo at ang tinutukoy niya yung kanyang sariling katawan. Pero doon sa Acts, sinasabi na ang bumuhay kay Jesus Christ mismo ang Diyos. So, wala, ito ba ay mayroong contradiction? Kasi sabi dito, from this passage, it's clear that Jesus Christ is referred to as the only true God. Is there a contradiction between these two verses, or do they flow in one stream of the truth? Diba? Kasi kung ang bumuhay kay Jesus Christ ang Diyos at si Jesus Christ binuod niya sarili, dalawang bumuhay sa kanya at sino sa kanila ang bumuhay? Ay huwag tayong malito. Meron po lamang isang Diyos. Ang malinaw dyan na ang tinutukoy dyan na Diyos mismo ay si Jesus Christ. Mamaya malalaman natin. Now, what are the two natures of Jesus Christ? Number one is God, according to 1 Timothy 3:16 and 1 John 5:20. Doon sa 1 John 5:20, sinasabi doon na Jesus Christ is the only true God and eternal life. Siya lang ang tunay na Diyos at siya lang ang buhay na walang hanggan. Samantalang dito sa 1 Timothy 2:5 naman, siya ay tao. No? He is the mediator between God and man. Siya ay tao. At tingnan natin, ang Diyos ay merong wisdom, merong word, merong power, merong image. Dito si Jesus Christ naman ay meron yan lahat ayon sa mga nakasulat ng mga versikulo dyan. 1 Corinthians 1:24, John 1:1, Colossians 1:15, Colossians 2:9, Hebrews 1:3. No, sa 1:3 sinasabi, He is the express image of the invisible God. Now, ang summary, ang Diyos daw ay isa. Yes, God is one. He's called the Father when He created the world. O, siyang tinatawag na Ama noong kanya pang nilikha ang langit at ang lupa, ang sanglibutan. At siya naman, He is the Son of God when He redeemed us at the cross. Siya yung tinutukoy na anak ng Diyos nung tayo niligtas niya doon sa cross ng Kalbaryo. And He is the Holy Spirit naman sa pagbabagong buhay ng tao sa atin pong panahon. Magkaibang panahon from the ascension of Jesus Christ nung siya umakit sa langit. After that, 50 days after ay karoon ng Pentecost, diba? Tapos binuhos ang Holy Ghost, Holy Spirit. From that time, hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon Kristo, isang kapanahunan yan na ang tinatukoy natin ay dispensation of the church or dispensation of the Holy Spirit. Ngayon, sa ating panahon, ang pagbabago natin, yan po ay tinutulungan tayo ng Espiritu Santo. Okay, so transformation of human lives in this present age. Now, a good phrase to remember, yung pinakamaganda natin para madali nating ma-alaala o ma-remember natin agad, no? Hindi natin malilimutan. Ito, God is Father in creation, Son in redemption, and the Holy Spirit in regeneration. Ulitin natin, God is Father in creation, ang paglikha, tawag sa kanya Father, noong pagligtas, tawag sa kanya anak, at sa pagbabagong buhay natin sa ating panahon, siya ay tinatawag na Holy Spirit. Dali lang, ano? Now, ang tunay na Diyos ay siya rin tagapagligtas. At siya rin yung manlubos. At siya rin yung Holy Spirit. Omnipotent, ibig sabihin makapangyarihan sa lahat. Everlasting Father, walang hanggang Ama. King of Kings, siya ang hari ng mga hari. And Lord of Lords. Walang iba yan kundi si Jesus Christ. Pag binasa mo yung 1 Timothy 6:15-16, makikita natin dyan na walang ibang tinutukoy doon kung hindi binabanggit talaga mismo yung pangalan ni Jesus Christ, that He is the only potentate. No? Siya lamang makapangyarihan sa lahat. Sa Isaiah 9:6, siya yung bata, anak na lalaki na isinilang, at ang kapamahalaan ay aatang sa kanyang mga balikat. At siya tatawagin pong Wonderful, Counselor, the Prince of Peace, the Mighty God, Everlasting Father. Sa Revelation 19:16, ganun din. So, walang kadududa, yung ating Panginoon Kristo ay siya po yung tinutukoy talaga na Diyos na nagkatawang tao. Okay. Sana po nakapagdulot sa ito ng linaw na katotohanan, kapatid, para hindi ka malilito sa nananampalataya natin sa Diyos, bagkos ay magtumibay ka at lalong mapasayo ang siguraduhan at pag-asa na mayroon tayong isang Diyos na pinaglilingkuran na tunay sa buhay at kasama po natin kapiling ating buhay na ito. Okay, that concludes our lesson 1, and thank you for watching. See you in the next video, doon sa ating lesson number 2, mga kapatid. It was original teachings of God for the sure salvation of man. Okay? God bless you. Thank you very much.